Tulungan natin! Tulungan! Balaghiya ka. Ano ba ginagawa? Patuloy tayo sa ginagawa natin. Sige, boss. Ito kasing isa eh. Di tumitingin sa ginagawa niya. Bubangon ka! Ano yung ginagawa nyo? Bawal yan! Sino ba kayo? Kami ang Task Force Kalikasan. Bawal yung ginagawa nyo. Mananagot kayo sa batas. Sa amin, walang batas. Magpalit kayo tayo ng pwesto nang malaman nyo kung gaano kahirap ang aming trabaho. Sige! Sige! Pareho lang naman eh. O sige, palit ulit tayo. Tara! Sino kayo? Kami ang Task Force Kalikasan. Ano kayo, si Cardo? Hindi. Magkamukha lang kami. Sa amin, walang batas. Kailangang managot kayo sa batas dahil sa ginagawa nyo sa kalikasan natin. Walang batas. Sa classroom lang ang batas. Walang batas, sa classroom lang may batas. O bawal lumabas. O bawal lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Inuulit mo lang ang sinasabi ko. Gusto mo suntukin kita? Gusto mo suntukin ka, pero tinamaan ako. Ang sakit, boss. Akong bahala, boss! Walang hiyang mga yun. Dinadaan pa tayo sa away-away para makatakas sa atin. Tara, habulin natin. Bus, ako ka naghabol, bus. Walang hiya ka, bisaya ka. Tara, let's go. Ano bang nangyari? Walang hiya kayo! Boss, saan ba tayo dadaan? Diyan. Oh, dyan lang, boss. Ulitin natin. Dyan pala dadaan. Tama na to. Dito kayo, boss. Ayun sila, sir. Kadugo ka lagi. Sir, parang may mali, sir. Bakit? Di naman dumudugo ang kahoy, ah. Patay. Tulungan. Sir, may tama ako, sir. Saan? Ito, sir. Sa kamay ko, sir. Pero okay lang to, sir. Malayo sa bituka to. Malayo sa bito ka. Nahihirapan ako, sir. Nahihirapan ako, sir. Okay na, sir.
Malayo sa bituka. Walang hiya ka, gago ka talaga. Sir! Bakit ako natamaan, sir? Tara na, huwag kayong maarte. Baka maabutan pa tayo. Tara, sir. Nahulog ang sinilas ko. Boss, bagitin natin. Ay! Naku! Kunin mo! Ano? Nakatakas pa sila! Tulungan mo ko dito. Yan. Ay, salamat. Buti na lang nakuha natin. Oo nga, boss, no? Para tayong mga timang. Nandun ako, pero papabalik pa ako dito ulit para kunin yan. Oo nga, no? Tara na! Mauna kayo, boss. Pasabugan ko muna sila. Sige! Kanada! Talon! Boss, walang hiya to, boss. Sa laki ng tao, doon pa tumama sa maliit na kahoy. Iba talaga pagbida, boss. Ang hirap patayin, boss. Anong gagawin natin dito, boss? Basta, ang gawin natin, takbo lang tayo! Tayo na! Sir, baka may ahas dito, sir. Natatakot ako, sir. Ano ka ba? Ang duwag-duwag mo! Sir, parang may dumansot pa ako, sir. Uy! May tama ka! Oo nga, sir, no? Wala nang bala. Bigyan na lang kayo! Kung gusto niyo pang mabuhay! Ang hirap na posisyon ko dito! Palit tayo! Uy! Suko na kami, sir! Patayin nyo na lang kami. Bawal kami pumatay dahil labag yan sa kutusan ni Diyos. Kung ganun, sir. bakit nyo pinatay nyo kasama namin? Buhay pa ako, sir. Tumahimik ka! Patay ka na! Buhay na buhay ako, sir. Umikit ka! Patay ka na! Tumahimik ka na dyan! Ganon, sir. Hi guys, shout out diay sa among mga solid viewers no og sa katong ganahan og mga hugot lines diha. So kindly visit Kyle Official YouTube channel. So sa katong mga ganahan ding mga hugot-hugot, so you can visit this channel. Thank you. God bless.